Ngayong adlaw mga bro, ako din i-share ning ako ang ah, tester na napalit ako online ra. Barato ra ni. So gamit kayo ni. Tanaw lang ninyo. May bawaan niya kung naay kurente ang imuhang gitistingan. Ah, try ta ning Pikas outlet, GFCI ning outlet. Ah, mo alarm siya kung naay power ang imuhang gitistingan. Imo siya idulit. Gamit mo siya sa continuity test. Kaso may putol sa ilalom sa wire. Di naman siya mo-alarm kung walay kurente ang ilalom sa wire. Try na akong ibotron. Tingnan na to ang wire kung naa pa ba. Mo-alarm pa siya. Oh, wala na. So, mora to mga bro. Salamat.